Basta sayaw di na
Nanonood na makinig ang Madam Helen, last year ka fiesta, ang 1,000 liwanag to. So yan ang dulyan. Putbida. Oo, palakpakan na doon, mga nawanon. Napakasalamat na ng mga bisita, ganito na atong mga maligbayan, labi na. Nagkauli na ini ang atong mundo para na isilibra. Ito na atong kapiestahan. So damo kasalamat tayo. Alright! Namama!